guys good morning my name is Policia. Kung pag-usapan natin ngayon yung license to possess in Firearms so l top so yung l top guys i to ay isang sangay ng office diyan sa fad sa pnp fao uh, fire exclusive Firearms arms exclusive office diyan sa kampo krame na kung saan nangangasiwa ng mga firearms isa, sa, sa kanilang function. So ngayon, pag-usapan natin kung paano ka ba makakaroon ng firearms na legal. Yun, bilang isang civilian. So, iyan natin yung mga agent of authority police. Automatic na yun. Tayo, tayo yung mga civilian or businessman. Uh, mayroon tayong privilege. Take note pa, Privilege, hindi po rights. Ang ibibigay sa atin ng PNFAO na magkaroon ng kahit uh, short firearms uh, maximum siguro 45 no kapag civilian ka or businessman so ang una po natin gagawin uh, mag mag apply po tayo yung si F, F -O po Fire Explosive Office meron po silang online application na magsa-sign in ka sa kanilang website tapos uh, meron pong form doon uh, online muna. Tapos after noon may mga requirements din silang hinihingi tulad ng gun safety seminar, uh, ano pa? Neuro and other clearances tulad ng police, DI, court o other other clearances pa. Madali lang 'yon. So ang tanong mag apply tayo doon. Kayo kung civilian kayo, at least uh, sa type 1 na uh, L-top uh, possess ka ng at least dalawang firearms ang inaallow nila sa civilian, sa businessman. Tulad ng mga abogado, uh, doctors, medical or other businesses na may kinalaman sa high risk yung ah uh, tinatawag mong trabaho. Pwede tayo mag-apply. Ang L-top may qualification 'yan at nyo 'yan every I think 2 years ka, every two years. So, magkaiba po yung l -TOP kasi pag may l ka na uh, pwede ka nang bumili ng firearms iba po, po yung license ng firearms at iba pa rin yung license ng permit to carry so yung l top permit to own and to own and possess firearms. Uh, so, uh, tatlong permit ang kailangan natin. So, yung L-TOP uh, at saka yung permit ng firearms and then yung ayong permit to carry. So, tatlong lisensya po ang kailangan nyo kapag mayroong kang para maging legal ang iyong firearms. Pero kung yung isa dito, yung permit to carry, ay pwede mong hindi kunin kapag yung firearms mo ay hindi mo dadalhin sa bahay lang. Ang kailangan mo lang, L2 at lisensya ng barel. License of firearms. Yan po ah. Dalawa lang. So, itake note nyo yung tatlo. Dapat magkakabali yan. Kung gusto nyo magkaroon ng legal na firearms na daladala nyo. Uh, example, uh, isa kang businessman. So, kailangan mag secure yung tatlo para hindi ka makasuhan kung sakaling mayroong ma-intercept ka ng illegal position of firearms. Okay pa? Malinaw. So, ang price niyan, mura lang. Siguro yung L-top ay mag siya ng 5K kung ikaw yung maglalakad. Pero kung mag ka, siyempre magbayad na ng mga tao. Aabot uh, yan sa mga 5 to 10K. Yun, di ba? Siyempre, malaking abala yan kapag naghanap ka ng mag-aalalay Okay, guys, ha? Sa LTOP, meron tayong mag-sign in kayo dyan. Meron silang online application. I think, after mo mag-online, isusubmit mo ngayon yung mga requirements mo dyan. At saka ka mag a doon sa FEO, Fire Exclusive Office, para sa mga interview at sa mga pagbayad ng sa land back na binabayaran yung license. So, yun guys ha. So iwasan po natin magdala ng illegal na firearms kasi mabigat po ang kaso niyan. At sa gustong magkaroon ng legal, ang legal lang ha, legal na firearms, ito po yung magiging guide nyo. l -top. Uh, license to possess to own firearms uh, license ng firearms at uh, PTC so yung PTC ang medyo mabigat dito at siya mayroong uh, pag sibilyang ka ay taon taon mo itong i-renew tapos itong firearms I think 4 uh, years yung uh, validity nya ng permit tapos, ito namang LTOP ay 2 years. So, ngayon, pag after yung information kasi ngayon, kapag hindi mo na-renew yan, may na-expired, ay pupuntahan ka ng yung information mo ngayon, isisin ng APAO yan sa malapit na police station. At doon ka pupuntahan. iriremain remind ka. Or, kapag hindi mo na-renew yan, hahanapin sa'yo. So, magpapaliwanag ka at i-confiscate. At mayroon pong ano yan, pag hindi nyo nasigaso at hindi nyo na renew yung permit mayroon pong penalty Penal, I think 10,000 ang uh, penalty niyan, plus yung other, uh, ano pa yung expenses siyempre kung pulis yan at uh, kung i-report mo naman yan na e, gawin mo ng apidabit kung nawala ay dapat i-report nyo yun po ang pag sa cycle ng gun ng firearm cycle pumba para hindi kayo makasuhan ng illegal position of firearm so hanggang sa muli po ako nga pala si polisya ko ang palala lang po <laughs> hindi po tayo abogado ako po ay isang criminalistic na andito sa youtube para mag assist at para ang priority nating ina-upload dito ang crime law, criminal law. So, sa so mga crime assistant, at uh, kung ano mga forecasting bagay-bagay na kung paano mag ng kaso, yan lang po tayo. Hindi po tayo abogado. Nililino ko ha, hindi po tayo abogado. Kaya kung kailangan mo ng police assistant, criminalistic assistant, so, andito po ako para mag-assist, agawin po natin yung abot ng ating makakaya. Palala lang po, hindi rin po ako pulis. Ha? Hindi rin ako pulis. Sibil po tayo na nag-o-orient lang ng basic criminal law. So hanggang sa muli, kung hindi ka pa nakasubscribe, don't forget. Thank you for watching.